Run na pati. Naghanap pa ako ng ano. Hanap pa ako ng... Kama lang ito? Oo. Sa loob na lang to. Agko to nga ran. Pintel din mo. Agko ka dara. Dara, ballpen. O sige na, tandaan ko na lang. Picturean ko na lang. Oo. O sige na. Bye. Oo. Pyramid? Ano na pero may sa buro? Oo. Sa buro? Pakabili ko ng loperamide. Kasi tumatay. Dalawa, baka makaramdam tayo. Robos. Dalawa. Robos. Amoy! Amoy! Talaga? Napapadala to. At mayroon pa dun sa ano, sa Alabang naghahantay. Yung kapatid niya. Mo. May moist. Prepare na ako para makaano tayo. Makabalik na ng Bicol. Ay. Prepare na tayo. Bababa na talaga yung ano ko. Stand. Nagsapatos ako na bumiyahe para magamit. Baka masira. Baka masira pag di gamitin. Ito yung ano, katas ng challenge. Ito rin yung nabili ko sapatos. Alright. Siyempre, pabango. Balutin yung tsinilas. Right. Alright. Bakit tayo sa Lupero may diet ah? Ano to? Ano? Pyramid? Oo. Ininom ako. Lagi kong umiinom pag bumiyahe. Tapos si ano, nag-aantay na dun si Katie. Muli niyo makikita si Katie sa vlog ko ngayon. Yan. At may papadala daw siya. Yung kuya niya, kanina dito, ito rin yung pinadala, karton. Ewan ko kung ano yung papadala ni Katie. Yan. Yan po, alis na ako. Hatid ako ng kotse ni Painilo. Dito nila Ami. May butan raw ni sa ano, sa Kuleblo. Bilog mo. Ato Kuleblo. Tama ko pa. Bye-bye. Yay, yamay. Tulad kang malalaki. Alis na ako. Tulad ka malalaki. Let's go na. Right. Ha? Amo. Nag-aantay na dun eh. Right.
Ay. Noy, diretso na ako, Noy. Ito na ako agi San Pedro. Wala ko. Pag uli. Ayusin mo trabaho mo, ha? Biyahe na. Walang ulan ngayon. Oh. O ito, pugo to. Ah, pugo. Pero dana yan. Dana yan nag-cooperate. Napunduhan nito mga ito. Sarado na. Mga Chinese. Chinese asa. Dana sa kato ka puno sa mga singkit. Oo. Anak ko saan tinalo na inulo ka inchi. Saan? Sabi tinalo na inulo. Buko kaya dyan itaas ka. Oo. Rakupi ka dito. Ah, yun na. Natitikitan nga ni. Natitikitan ba ka? Akwan. Biyaheng Alabang. Alabang girl. And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards. She says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Gigibo ko na to. Maybe nothing nowhere Tower. ever was that okay. In this house of cards. With only Lang to. Taas. you cannot reap what you never did sow. You cannot learn what you never won't. Oo. Galing San Pedro. Galing San Pedro. 49. In this house Nandito naman sa Alabang. Mixit na kami. with only hearts. In this house of cards.
Pantaw Piodoran. Ay, istro na naman to ngayon. Mga na bulan? Suban man nga lahat to. Eh, isa na lang dati no, yung isang taon, dalawa. October. Mandaro na maganawang tricycle sa motor mo. Eh, yung pagsiuso man na to. Oo. Pininta ko. Parehas 50. Hmm. She says, hey man, there were just too many days. October Suban. Parehas ka sa motor ko. Kasi nasabay ko sa restro. Good intentions only got in the way. Alabang. Alabang ko. What I should say. Maybe nothing, no way. Ever was that okay? In this house of cards. With Hindi ka na mata. Damo. you cannot reap what you never did sow. In this house of cards. Super lines. In this house. Grabe. Baka sa din booking station. Tagto na hibinit. Oh, bus. Atrasan mo. Andito na kami. Dito na tayo. Andito si Katie. Yes, Katie. Tara na ano mo? Na-booking mo? Ito si Painelo. Ito na? Agko? Pero, Gaspi. ha? Gaspi lang. Ligaspi? Yeah. Ito lang. Kupinsan ko yan. Nakinunoy. Ligaspi na. Udah ko na pantaungan. Ordinary. Anong oras po yung Ligaspi? Mga bandang mga bandang 7:30 ganun. Darating dito 7:30. Ligaspi. 7:30. Ginagawa ko ha. Kayo ate, aircon niya parating na. Wala pa, mamaya ko yun. Tampok pa lang yun. Kaso may bit-bit. Ari kan ano mo? Hindi ka nakita lang ko sa ng plastic. Adi na padi puti. Sige, masak. Ano magkakaroon yan?
Kung motor. Ikaw na ito pwede din. Hindi kaya, kapayo. Karton. Tawid, sir. Huwag natin yan sa danan. Walang aircon na papuntang Pantaw. Magliligas pa. 7:30 pa daw yung biyahe ng ng aircon. Ligas pa yung biyahe. Babatasan na buwa. Tapos time check natin ngayon ay 3:57. Kabila alas 4, 4, 5, 6. 3 hours pa tayo maghahantay. Kung mag-ordinary ko, udah ka sa di bang ano? Hari biyay ka di? Nang biyay ka di ah? Hanap siya ako ng ano. Yan, papadala nila. Sa senior di? Gamit ng senior. Yung mga dala ko. Run na pa to. Naghanap pa ako ng hanap pa ako ng medyo medyo maaga-agang biyahe. Bale yung biyahe pa daw na Pantaw, nasira daw. Na yung aircon na biyaheng Pantaw, masira. Ngayon kung mag-aircon ako, aircon 7:30, tapos yung ordinary 6:30. Aircon na lang. Ay kinukontak muna yung kung pwedeng masundo. Kinukontak mo, mga mo. Kasi daming bit-bitin ko kasi. Doon ako sa nagbababa. Kung masundo ako. Sabagay sa motor, kung kaya ni Nono, ano sa tubangan. Alam mo. Sino na mo kontakon? Dawa ko mag-drive. Daraton na mo. Oo. Pwede ako mag-drive. Kaso kung mauran, ada sa tulip pinsan ko. Tawagan ko nga si Abi. Kumatak na yung ulan. Hanap ako ng iba. Ng ibang sasakyan. Hanap ako ng iba. Ayan na, at nakapabooking na ako. Bali ngayon yung alis ng bus. Nabuha na lang, susundin na lang ako nung sakyan nila Kitty. 1-2 yung pamasahe. Kung okay sana yung super lens, lang sana yun, 1,000.
Okay na. Oo. Stribo ko na yan. Tara na. Bungad ko na. Libutan ko na ito ah. Find pieces of me Kunin namin. Beach ka ba? Meron na. Thank you. Labwa. Abwa. Tubig niya. Oo. Kama lang ito? Oo. Sa loob na lang to. Pwede sa... Pagkutong aran. Pintin di ba ano? Ito ka dara? Dara? Ballpin. O sige na, tandaan ko na lang. Picturean ko na lang. Oo. O sige na. Hi. Oo. Wala po bawal ko. Ayan. Ayan at nasa biyahe na ako. Kanina pa kami umalis doon mga 4:30. Biyeng Sorsogon yung nasakyan ko. 1.4 yung bayad. At sana makahanap ng trabaho kagad yung kapatid ko. Sana makakuha rin ng trabaho na maganda. Para si gusto niya na rin gusto niya na rin makatulong sa magulang namin. Kaya nga gusto niya nang maghanap ng trabaho. Kaya maganda rin yung naisipan niya. Kaya pag sabi niya sa akin na gusto niya mag-apply na, maganda ka ako yan. Pero ka ako, kailangan ko siya kung desidido siya. Kasi alam niyo na pag nasa Maynila ka na, may iba na yung routine ng buhay mo. Hindi tulad nung nasa bahay sila. Pag malayo ka na sa magulang, ay dapat kaya mo na yung sarili mo. Sa'yo na lahat na wala kang malayo sa pamilya. Desidido. Gusto niya maka-experience magtrabaho. Nagbabalak kayo babalak siyang mag-abroad. Kaya hinatid ko siya. Sabi ko sa kanya, pag kailangan ng pera, habang nag-apply, mag-chat lang. Mag-chat lang ka ako kung kailangan, kung kapusin. Nagduman kami sa bilis ni Alison. First time niya kapunta rito. Malayo ka agad. Ako nga noon, dahil naranasan ko sa Maynila. Kaya dapat malakas yung loob. Hindi pwede yung sakitin. Pag nasa malayo sa pamilya. Lapit kami dito sa Turbino Macambino. Pagdating ko sa bahay, gawa ka agad ako dun sa gibayin ko yung bumagsak na
Dirty Kitchen. Tapos mag-iipon tayo. Mag-iipon ng pera para mapagawa ko ulit yun. Si Bayaw yung gumawa nun nung Dirty Kitchen ko, si Bayaw. Traffic. Traffic. Yun, maka-exit na. Pero diretso na to, maka-exit na. Salamat. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards, with only hearts. Lugaw. Stop over. Lugaw lang muna tayo. Sarap ng lugaw. Ano na lang, padoble. Bumili ko na pampasalubong. Kaya naman limang araw po yan, tapos
Binagong. Biyahe na ulit kami. Okay. 8:25 sa Riyaya. Pwede na sila mag-walk. May arong busog na. Nganila, sulod. Ayan, at bilis ng bus. Ang sakyan ko. Dito na kagad ako sa Naga. Dito na kagad sa Naga. Bali, susundin ako nung sasakyan nila Katie. Nandito na ako sa sa Nabua. Ang sundo. Nabua na tayo. Ano sa Galsan? Oh? Bida. Hindi sa Galsan. Ha? Sa Galsan. Hargan. Tatanong? Oo. Lawas? Ako pang. Ito sa bansang Tubaloy. Magsasagalsan sa aircon. Airport? Oo, nanay-stock. Yan, kain. Dito na ako sa bahay. Si Ami. Ma. Ma. Ami. Gutom na ako. Time check natin. 4:23. Las 4. Enggak. Ulam ko ano, itlog na pula. Bilang sinaksak nyo, mabili. Hindi, ubin pa sa driver. Ubin pa. Biyang samar. Susugon. Siguro yung driver na ano pa lang yun, 25. Pas pa? Apa? Ay, natapos na akong kumain. At kape na lang.
bukas mamimili ng mga paninda sa tindahan kasi wala nang laman. Konti na lang. Hindi rin kasi sa amin makapamili niyan kasi di si marunong magmotor. Kaya umuwi din ako kaagad. Dinatid ko lang yung kapatid ko. At kahapon nag-apply na yon. Ngayon yun inihintay yung yung message sa kanya kung tanggap. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. At 2 araw naman ako dun sa Maynila. Bilis nung bus na nasakyan ko. Bilis nung bus. Tapos pagkapamili ko bukas ay gigibain ko yung natumba na kusina, dirty kitchen. Dami kong gagawin. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. Maraming salamat po sa lahat na nanonood sa aking vlog. Ayan. Tapos balik na ako dun sa pabahay ulit. Ayan. Bye-bye.